Good day everyone! Welcome to the vlog. Today ang pag-uusapan natin is the latest trainer from Magene, the Magene T600. Ito yung pinaka-latest at pinaka-high-end na trainer ngayon from Magene. If you remember, last year we had the China versus Philippines e-racing kung saan ito yung mga trainer na ginamit nila. So anong meron sa trainer to? Bakit ito yung pinaka-high-tech? Bakit ito yung pinaka-advanced? Ano yung mga features na meron siya? I-unbox natin at papakita ko sa inyo ang iba't ibang feature niya. Let's go! Magandang araw mga ka-Mapsters! Today, unboxing ulit tayo and papakita ko sa inyo ang pinaka-latest na trainer from Magene, the T600. Pero bago tayo magpatuloy, ako si Lorenz, Lorenz Map TV. Nagbablog tayo ng mga latest product at papakita tayo ng mga bago at latest technology when it comes to cycling. Okay, so today pag-usapan natin Magene T600 trainer. So ito yung pinaka-latest and sa tingin ko pinaka-high-tech na trainer na available ngayon sa market. Bakit? Marami siyang features na ipapakita ko sa inyo. Pero bago tayo magpatuloy sa mga features, i-unboxing muna natin. Alright, so this is the box. Medyo malaki siya. Actually, this is one of the trainers that was used during the e-racing. So ito yung box niya. Here we have the user manual. Ayan. So here we have the adapter or yung power supply niya. So it comes with the quick release kit. Ito yung para sa quick release, kung quick release yung bike nyo. I think this is the Bluetooth dongle, or if walang Bluetooth yung laptop nyo or computer nyo, ito yung pwede yung gamitin. Meron din siyang matting sa kasama. Ayan. Para sa lapag. Ayan. And meron din siyang riser block or yung nilalagay sa harap ng gulong para maging even yung bike nyo kapag nakalagay sa trainer. And now, ito na yung pinaka-unit niya. I built this everything in the box. Ayan, ito na yung pinaka-unit. As you can see, naka-install na yung cassette. This is a 1128 11-speed cassette, which we have to replace kasi currently I'm using 12-speed. So yun ang gagamitin natin. So naka-ready na siya for through axle. So basically, out of the box, pwede nyo siyang gamitin, kumpleto na siya. Lahat ng kailangan nyo para mag-training, nandiyan na. Even the mattings, kasama na siya. Alright, para sa mga features, ito yung mga features niya. Ito, unang-una is yung handle niya. Meron siyang handle. And meron din siyang foldable legs para madali siyang magalaw, madali siyang matiklop, and maka-save ng space. Para naman sa kanyang maximum gradient, ang maximum gradient na kaya niya is 20%. Para naman sa maximum wattage na kaya niyang i-handle, it's 2,200 watts. So mataas na yan. It also has a built-in power meter kung saan built-in na siya kahit wala kayong power meter. This is something interesting kasi ito rin yung magandang feature sa trainer na to. It has plus-minus 1% accuracy when it comes sa power meter. Yung plus-minus 1% is para ka na rin merong power meter na spider base or pedal base na power meter. So wala pa kayong power meter and if you're going to buy a trainer, pwede nyo i-consider to. Hindi nyo na kailangan bumili pa ng power meter dahil mataas na yung accuracy niyan. And speaking of power meter, so I did a comparison with my P505 spider base power meter, which is also Magene, and the power meter of the T600. So what I did is nag-record ako ng dalawang data separately. Isa para sa P505 at isa naman para sa T600. Makikita nyo sa graph, halos same sila ng reading. Ang accuracy ng P505 is plus minus 1% and ang accuracy din ng
T600 is plus minus 1%. So kung makikita nyo, wala naman siyang malaking difference, halos plus or minus 3 watts. May delay lang ng konti, which is really normal, pero walang masyadong malaking jump or drop ng power, which is napakaganda kasi ibig sabihin, totoo yung accuracy ng power meter ng T600. Madalas kasi when you compare the accuracy ng mga power meter to an indoor trainer, medyo malaki yung jump niyan, dyan nagkakatalo yan kasi minsan hindi pantay yung reading niya. So you have to use your own power meter and i-disregard yung power meter nung indoor trainer. But for this indoor trainer, if wala ka pang power meter, very reliable yung power meter niya. And for me naman na meron akong power meter na plus minus 1% din, hindi ako mag-worry kung hindi nakalagay yun dun sa bike na yon. Yung reading ng T600 ay malapit na sa power meter na ginagamit ko. Para naman sa bagong feature or kung ano yung mga bago sa kanya or bago sa trainer ng Magene T600, unang-una wala na siyang belt. So this is a direct motor trainer. So ibig sabihin, yung pinaka-cassette nyo, yung pre-hub nyo nakakabit na doon sa mismong motor. Pinalitan nila ito para maiwasan yung mechanical loss. Kasi minsan yung mga belt dumudulas, kaya nababawasan yung accuracy ng power meter, hindi nila makuha yung eksaktong reading. For this trainer, they have 52 magnetic steels and 48 coil motors. Kaya ganoon ka-accurate yung power reading niya. So direct sa motor na talaga pag pumadyak kayo. And dahil din dyan, mas exact or mas accurate yung pakiramdam or yung speed na binibigay niya. At dahil din dyan, mas realistic at mas maganda yung feel na binibigay niya kapag ginagamit nyo yung trainer na to. Ang isa pang maganda rin sa kanya dahil dyan sa motor na yan is kaya niya mag-generate ng sarili niyang power. This is Magene's first self-powered indoor trainer. So ibig sabihin yan, pwede siyang naka-plug at pwede siyang hindi naka-plug. So kahit hindi mo siya saksak sa kuryente, gagana pa rin siya. So pag once na pinadyakan nyo siya, mag-generate siya ng kuryente para i-power yung sarili niya, and makokonect nyo siya sa mga device nyo kahit hindi naka-plug yung trainer nyo sa power supply. So as you can see on this video, ginagawa ko is pinapadyakan ko siya ng naka-plug, and then pag tinanggal mo yung power supply niya, pwede mo pa rin siyang padyakan, and as you can see, bumubukas yung ilaw, so it means nag-generate siya ng sariling power. Maganda rin to pang warm-up if you're going to a race. Pwede nyo gamitin tong device na to kahit hindi nyo i-plug sa kuryente. For the resistance is still controllable gamit ang yung mga head unit or gamit ang yung mobile device. So, isa pang bago dito is kaya rin niya simulate ang 9 type of road surfaces. So, iba't ibang klaseng road like yung cobblestone, wood planks, dirt road, at iba pa. So, 9 surfaces yan. Although hindi pa siya available ngayon sa OneLab since it will be launched on the next update. But, kaya niya i-simulate yan at pwede niyo maramdaman kung ano yung road surface na dinadaanan nyo when you're doing a race or riding sa virtual world. So there are 4 ways for you to connect to the Magene T600. So una-una dyan is Bluetooth. Pangalawa is through ANT+. Pangatlo is through Wi-Fi. Yes, you can use your Wi-Fi connection. You can set it up sa Magene Utility app. And you can use a wired connection. There is an option for you to plug an Ethernet cable sa likod niya direkta. So, anong mangyayari kapag naka-plug kayo or nakakonect kayo sa Wi-Fi? It means mag-enable yung race mode. Pwede nyo i-turn on yung race mode, which is mas mabilis yung response niya. I think we're going to do another test for this option kasi malalaman natin kung may epekto ba talaga yung paggamit ng race mode. So, kung kayo yung nagkakarera sa Swift or mahilig talaga kayong kumarera and gusto nyo yung mabilis na response kapag pumipedal kayo, I think ito na talaga yung kailangan yung trainer kasi makikita nyo kung ano yung difference ng naka-race mode. I will do another video para mapakita sa inyo or ma-demo sa inyo kung ano yung pinagkaiba ng race mode dahil sa hindi naka-race mode. For the Bluetooth connection, it has 3 Bluetooth channel. So if you want to connect 3 devices simultaneously, you can do that kasi kaya niya hanggang 3 Bluetooth device nang sabay-sabay. So let's say meron kang ensayo na kailangan gawin sa trainer road and then gusto mong mag-race or gusto mong sumabay sa group ride sa Swift, you can do that. Pwede mo siyang i-connect ng sabay sa dalawang app. Wala kayong magiging problema. Another feature na nagustuhan ko sa kanya is the heart rate monitor bridge. So ano ibig sabihin ng heart rate monitor bridge? For example, if you're using an Apple TV and limited lang yung Bluetooth na pwede mo i-connect sa kanya. For example, ang pwede mo lang i-connect is isa. Hindi mo na pwedeng i-connect yung heart rate monitor mo sa Apple TV. What you can do is you can use the T600 as a bridge for your heart rate monitor. So how are you going to do that? Pupunta ka lang sa Magene Utility app and then pwede mong i-scan yung
heart rate monitor na gamit mo katulad ng pinapakita ko sa video na to. As you can see, binibridge ko yung aking heart rate. So ang mangyayari dyan, yung heart rate ko is ko-connect doon sa T600 and the T600 will send the signal going to your device or for example nga sa inyong Apple TV. So magsasenda ng data ng heart rate nyo is yung T600. So that's an amazing feature para sa mga naka-Apple TV. Alam ko, inaabangan ng karamihan to. Alright, so I've been using this trainer for a while. In my experience, ano yung masasabi ko sa kanya, ano yung opinion ko about sa trainer na to. In my experience, sa tingin ko ito yung pinakamagandang trainer na nagamit ko. No? So I've tried multiple trainers from different brands. But I think ito na yung pinakamaganda, pinaka-realistic yung pakiramdam, and pinaka-advanced yung features. No? Isa pang way na ginagamit ko siya is, meron akong Magene T600 which abangan nyo yung vlog na yun, lalabas din natin yung vlog and review, unboxing and review ng Magene T600. Ang ginagawa ko is pinipair ko yung C606 ko sa kanya, and then I can easily simulate yung mga routes na dinaanan ko. For example, kung makikita nyo dito, nag-ride ako sa Clark, and then yan yung route ang dinaanan ko. And then what I can do is I can pair the C606 dito sa T600, and pwede kong simulate yung route, yung gradient, yung distance. So kapag umahon siya, i-adjust din ng trainer kung ano yung pakiramdam doon sa ahon na yon. So pag hindi ako makaride sa labas, I can easily do that route. Or kung may pinaghahandaan akong race, pwede kong i-download yung data doon sa lugar kung saan mag-race, and then mararamdaman ko na yung feel nung kalye, mapagpapracticean ko na, hindi na ako mabibigla masyado. Dahil kahit paano, nasisimulate ko na yung gradient, kung gaano siya katarik, kung gaano siya kataas, and gaano siya kabigat padyakan. So magiging magandang ensayo yun. I also like the feeling na kapag ini-start ko siyang padyakan is hindi siya kasing bigat katulad ng mga belt drive na trainer. Isa yun sa struggle mo kasi once na pumadyak ka na pag belt drive, kahit pa naka-plug yan sa kuryente, medyo mabigat siya dahil sa kanyang flywheel. So once na pumapadyak ka na, tsaka lang siya gumagaang, tsaka siya nag-a-adjust ng bigat niya. Unlike the direct motor, hindi ka mahihirapang mag-umpisa. Another thing na gusto ko mapag-usapan dito is the downhill simulation. If you're using Zwift or any other training app, kapag tumigil ka sa pagpedal mo, titigil din yung motor niya. So mag-i-stop din siya. Unlike sa T600, kapag tumigil ka sa pagpedal, you can experience the real downhill simulation. So anong pakiramdam nun? Once tumigil ka sa pagpedal, nag-i-spin pa rin siya, para kang nagda-downhill pa rin, depende kung gaano ka kabilis. Pero para magamit mo yung feature na yan, kailangan naka-plug ka sa power supply. Kasi hindi siya gagana kapag hindi ka naka-plug sa power supply. Ang mangyayari kapag hindi ka naka-plug sa power supply is ganito. Kapag tumigil ka ng pagpadyak, titigil din siya, mamamatay din siya. So what are my final thoughts pagdating sa trainer na to? Para sa inyo ba? Should you buy it? Or what's the deal? For me, as of the moment, this is the best trainer that money can buy. So kung may budget kayo at naghahanap kayo ng mga high-end na seryosong trainer, or if you're really looking to dive deep sa indoor training, indoor cycling, this is the best trainer that you can buy. So kung ikukumpara nyo siya sa ibang mga trainers or indoor trainers na may same feature like direct motor, ano pa ba, race mode, ganyan. Ito pa rin yung ito pa rin Magene T600 ang pinakamura na available sa market. Kung makikita nyo yung price ng ibang trainer, ang laki pa rin ng difference nila, umaabot ng 80,000 pataas up to even 100,000 para sa ibang brand. As you guys all know, Magene has been providing us with better option sa mga nagtitipid, pero very reliable in comparison sa mga brand na kilala na pero medyo may kamahalan. Well, do you need this kind of trainer? Depende sa'yo. As you guys all know, Magene offer wide range of trainer from beginner. Kung nag-uumpisa ka pa lang and hindi ka sigurado, we have the Magene T110, T200, T300 Plus. And ito, kung talaga seryoso ka or talagang sa tingin mo matagal ka ng siklista, matagal ka na nagbabike and naghahanap ka ng upgrade sa trainer na meron ka, this is the best trainer that you can buy. Kasi andyan na yung pinaka-advanced na specs, and pag ginamit nyo siya in comparison sa mga naka-belt pa na indoor trainer, mararamdaman nyo yung malaking difference. So ano pang gagawin ko sa kanya? So abangan yung susunod na video, gagawa ko ng comparison yung race mode. I'll try to do a race mode video kung makikita nyo kung ano yung magiging advantage kapag naka-race mode yung isang trainer in comparison dun sa isang trainer na hindi naka-race mode, no? Or sa isang device na hindi naka-race mode. Meron tayong way para matest yan, and yan yung papakita ko siguro sa mga susunod pang video. Magiging mas mabilis ba yung tao nyo or mas magkakaroon ba kayo ng advantage? Yan ang susunod na pag-uusapan natin sa mga susunod na video. And also, magkakaroon tayo ng unboxing video para sa ating Magene C606, yung pinares ko dito sa
T600. I think mapakagandang kombinasyon nito. Alright, so I think that's it for this vlog. If may question kayo, lagay nyo sa comment. Don't forget to visit my website, lorenzmap.com, for more details about these trainers like the Magene T600, other Magene trainers, and also the latest GPS computer, the Magene C606. Thank you everyone for watching. Don't forget to like and subscribe. Go vegan.